and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. I am a long-time supporter of Marxist Doktrina. Oh, Jesus Christ! Diyos mio! Mamatutili kitang tris sa mga pasista! Miri paminaw. May panahon kapag ang muslide sa imong gilingkuran ug iyo ko ang imong udayon at tuagi sa luy sa sakinan. Well, we'll just wait here. Liyok dayon. Mayo kay na mga sakinan nga bihunong sab sa atong luyo. Unya, ikaw, Isakripisyo na akong akong kinabuhi basta duwas ka lang. salamat nimo. Daghang salamat. Dali! Good evening. I am a priest, Senor Costable. Si... Mi, Ilyama is Padre Timoteo Salvador. What if you are a priest? Pare, lapitan mo yung kasama niya. Here's my ID, son. Por favor, look at my ID. Sige nga, tingnan natin yung ID mo. Niya. Ang gwapo mo, padre. Gracias. Pa! Baba, padre! Pero, ¿por qué, Señor Costable? Baba! Sí, yes. Ramos, lapitan mo yung iba mong sasakyan. Pinahin mo sa sasakyan. O, ganaw mo! Yeah. I wanna go home now. Buksan mo ang bag mo. Please, I wanna go home. Doon sa Ilocos, kahit pari at padre ay sarap patayin. Kasi mga komunista rin eh. Kaya kong patayin kahit sino nito. Pagkakala mo, ikaw pa kaya? Gusto kitang patayin eh. Mga visit kayo mga pare, mga ganamay sa komunista. Mga piyay kayo. Alam mo ba, padre? Ang kating-kating ng gamay ko eh. Akala niyo ba'y takot akong pumatay ng komunista kahit sarapan yung mga tao? Nako, hindi po. Kaya magdasal ka na, Ele. Dasal ka na, padre. Sabi na magdasal ka na eh. Padre nuestros que estás en los Bilisan mo! santificado sea tu nombre, venga tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy el pan de este día y perdona nuestras deudas como nosotros perdonamos nuestros deudores. Y no nos dejes caer en la tentación, sino que libramos del malo. Pare! Parasutin lang natin itong pare at ang mga kasama niya dito sa checkpoint. Ha? Sino may sabi? Huwag ka muna magtanong. Mamaya ko na sasabihin sa iyo. Basta palasutin natin sila para hindi tayo malagay sa delikado. Ano ka mo? At sino may sabing pag hindi natin sa palusutin ay... Huwag ka nang aarma. Gusto ko pang ma-enjoy ang serbisyo ko sa military. Period! Oh, muchas gracias. Muchas gracias. Sige. Larga mo, Father. Mag-usap tayo dito, pare. Dali. Sumunod ka sa akin. Gumagana na yung utak ko eh. Gusto ko makita ang dugo ng pare yun na... Malakas yung isa eh. Ano ka mo? Parang malakas yung kasama niya eh. Anong ibig mo sabihin? Gamitan ko ng flashlight para maklaro ko ang kaniyang mukha. Timing din pala na lumabas si... MS. Ginamit ni MS ang walkie-talkie. Sabi niya, Ramos, babayaan niyo sila. Ano? Sabi na MS,
Huwag niyo silang galawin. Palusutin sila sa checkpoint. Sabi ni Imis, huwag silang galawin. Palusutin sa checkpoint. Ibig sabihin ay kilalang kilala sila at hindi basta-basta. Parang mga VIP sila sa atin. Kaya pinigilan kita. Pero ang tindi ng ginawa mo, pare. Nagdarasal na eh. Kung ganun sino pala yung kasama na pare? Muy bien. Luwas na si Mary. Padre Timoteo, dinhin na lang ko. Oh? Ano na lang ko manaog, Padre? Salamat, Padre Timoteo. Esperar. Wait. Oh, Doon din na si Mary. wala ko mahibaw kung hain siya karon. Ako siyang ipaikyas, Padre. Huwag nakaikyas siya. Piligro kayo kung wa siya mapalayo dayon tungod kay naguna si Mary sa listahan sa mga militar. Bien. Nga nakapalayo na insigida si Mary. Hosto usted. Maayo gyud nga nakapalayo dayon si Mary. O, Padre. Ato na ko og salamat. Rudy, Padre, hasta ahora, until now, I still asking myself, porke nga gipaagi kita nila sa ilang checkpoint? Rudy, wa ko mahibaw, Father. Lakip ko. Wa mahibaw nga nung gipaagi kita nila. Pero naluoy ko nimo, Father. Kipasakitan ka. Apan wa ko'y mahimo tungod kay may nagbantay sa nako. di nada. Pero salamat. Thank God. Luwas ako. Well, buhi pa ako. And tomorrow, mubiya na ko din sa Pilipinas. Rudy, Father, I said, I'm leaving this poor country. good luck, Father. Kamuusap, amping sapa. Ato na ko, Father. O pag-amping yun, gituyo sa pasistang presidente nga daghang tagaluson nga militar ang gidestino dinhi aron dili gid pation og kaluoy sa taga dinhi. Where do you go, Rudy? Way laing kapaingnan, Father. Adto ko sa dughan sa inahang nasod nga mao ang kabukiran. Mayong gabi eh. Boss, mugamit ang tako sa inyong telepono din sa inyong tindahan? Mubayad lang ko, boss? Yes. Bunga, Hinog? bayabas, Luwas ka ba? safety ko. Reason? Mas pula ang akong kauban. Akong gipalupad ang langgam. Nagkalupad kini ug saway duha. Adto na siya mutugpa sa mga sanga ug kakahuyan sa bungtod Huwag mas pula. Hain. sa kumbento. Ug madayon mulupad usab kini. Biya sa iyang gilubloban. Amping kauban. Adios. Boss, yaga ko bayad sa telepono, boss. Palihog. Good evening, Padre Timoteo Salvador. Buenas noches, usted. How are you? Ayon lang tiwas sa Gabriel Gate sa imong kumbento, Padre. Kuyog namong malinawon aron dili temprano ang imong kamatayon. And that's it, everyone. Stay
stay tuned for the next episodes. Bye!